guys, welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa Las Hotel. So ayan nga guys, pumunta kami kasama ng mga kasamahan ko sa trabaho, kaibigan, sa Las Hotel, located sa Poblacion Obay, Bohol, upang tingnan namin yung place kasi bago pa to nag-open noong April 27, 2021. So last month, or wala pang 1 month. So guys, ito yung day view. Ang bagong view. So ito na nga guys ang pool area ng Las Hotel. At kakarating lang namin at naabutan namin naglilinis pa yung caretaker o maintenance ng pool, para siguraduhin ligtas ang mga magsiswimming at siguradong mag-i-enjoy ang buong pamilya o ang mga bisita. So ang pool dito guys ay may tatlong bahagi. May mga pangbata na pang waistline lang ang level ng tubig. May mas malalim pa dito at may pinakamalalim yung pang adults. So siguradong may pagpipilian kung sino man ang gusto mag-swimming dito. Either day swimming or night swimming. Swak na swak at pasok na pasok ang lugar na to para sa mga mahilig sa tubig. A few moments later. At ayan, talagang nag-i-enjoy ako sa paligid ng swimming pool. Kasi nga naman, hindi ako masyadong nakakapunta sa mga pool. At so, nakakamiss talaga ang mag-swimming. At nag-enjoy ako kasi wala pang masyadong bisita. At kami-kami lang. At na-tour ko ang palibot nito. At makikita ko na malinis naman ang area ng swimming pool na to. So maganda dito mag-swimming guys, I highly recommended kasi may maintenance ito at siguradong safe ito sa mga bata pati na rin sa mga matatanda. At especially ngayong summer, kailangan nating magpalamig sa ating katawan at mamasyal na rin para sa ating pamilya upang itour natin sila. Kasi iwas stress tayo at magbanding-banding na rin. At syempre, bago kami mag-picture-picture, video-video sa paligid ito ng pool area, ay syempre, nangingi muna kami ng permiso sa caretaker o sa maintenance officer ng pool para hindi naman kami mapahiya. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, bumisita na kayo dito gaya ko at siguradong mag-enjoy kayo. More moments later. Welcome to my channel. I'm here at Las Hotel dito sa Barangay Poblacion, Obay, Bohol. At dito kami para mag-night swimming. Ang saya dito guys. Pero tingnan nyo si Ate Maricel. Pero napakagandang sirena. Tingnan ko lang siya lumalabas guys. Wow, ito ang aming super sirena. Punta kayo dito guys, dito sa Las Hotel, sa Poblacion, Obay, Bohol. At mag-enjoy tayo, mag-night swimming, makain ng mga masasarap na pagkain at mag-check-in na rin. So guys, samahan nyo kami. O ako pala na mag-swimming. Sige na. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
paano ba lumangoy? Kasi meron akong salvavida. Malalim na dito guys actually. Ito ay balyo na oh. Mga pa, 10 feet na, 10 feet. May sukoy na. Ah, sukoy na, no, Guys, sukoy. tulungan nyo. Ay, no, sukoy. Mababaw lang pala, akala ko malalim. Mababaw lang pala guys, akala ko malalim. At Alasan. so guys, Nagamit ano karong nice, karong ay prop. Okay. hi guys. Mag-cruising, hi guys. Ay, may kasama. Hey guys. I'm here at Laz. Las Hotel dito sa Luzon, Bible. Bohol. Masaya dito mag-swimming. Uy, wala ka. Masaya dito mag-night swimming guys kasi may pool dito. Hindi lang basta ang pool, may billiard pool. Nalo na yung sukoy. Kaya lang guys, medyo malalim na ngayong gabi. Tulungan niyo ako guys. Nalo na yung sukoy. So, yun nga guys, ito na ang itsura ng pool area ng Las Hotel paggabi. Marami pa ring tao, pero medyo mas konti na compared sa umaga. At maraming lights at siguradong ang vibe nito ay napaka saya para sa pamilya na bibisita dito sa barkada, sa mga magjowa na gustong mag night swimming sa lugar na to. So maganda yung vibe nito, may music at siguradong mag-enjoy kayo. At kaya punta na kayo dito guys. Ang lugar na ito, ang Las Hotel, ay napaka-accessible. Along the highway lang siya. At kahit na mag-commute kayo, o meron kayong sariling sasakyan, is swak at patok nito. Napatok ito para sa inyo. Kasi siguradong mag-enjoy ang mga bata at ang buong pamilya sa pagliligo. Hi, welcome to my channel, to my vlog. Nandito ako ngayon sa nandito ako ngayon sa Masarap dito mag night swimming guys kasi walang mainit na araw. Hi guys! Masaya dito guys kasi Welcome to Marla! so Ano? hello. Nandito ako ngayon naligo kasi marunong akong lumangoy. Hindi kaya, may kalabi na ka kaya? So, sarap dito maligo. Masaya dito maligo. Masarap dito maligo. Okay. Ayaw pa namin pumunta. Okay, paundang nyo na kami. Guys, gusto pa namin mag-swimming, guys. Hindi na ako pagpika. Guys, gusto pa namin mag-swimming. Pero paundang nyo na kami. Actually, gusto pa namin mag-swimming pero oras na lang uwian. Oras na lang uwian. Sige, bye-bye. Bye-bye. Hello guys, welcome to the channel. Dito ko ngayon sa Las Hotel, dito sa Poblacion, Dubai. Punta kayo dito guys. Maganda dito mag-night swimming kasi gabi. At affordable ang rates dito. Sigurado mag-enjoy ang family, yung mga ka-dates nyo, yung mga Kaibigan. kaibigan. Punta kayo dito guys. At siguradong magsasaya kayo. Masaya dito, punta kayo dito. Okay, let's go. Dito lang sa Las Hotel. Dito sa Poblacion Dubai o sa Las Hotel guys. Okay? Thank you. Na, may pating! May pating! May pating na lumukso!
guys. May nabuksan na pating. Pasensya na kayo guys. Hala, may heart throb. May abs. Ano yung muna? Di ba kayo mo picture? Kung ano yung mong ibasag, ka. Against the light. Against the light. Juan, lalo? Bigay na sa anak. Tagak rin yun. Anak, nice na siya ha. Nice. Sige. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leaving.